Buenos dias mga bay, welcome sa atong YouTube channel. Observer ninyo. YouTube channel kini sa nga magtuki sa mga issue nga saksak sinagol. Og welcome ang tanan ninyo mga comments cause this is a free zone of our own public opinion. Itong video na to, sinadya ko talaga para kay Francis Leo Marcos. Bay, makinig ka bay. Alam mo ang yabang mo no? Akala mo kung sino ka. Ang dami mong nasagasaan. Ang dami mong iniinsulto. Ang daming nayayabangan sa iyo. Ang dami mo mga video na mga pinapakalat mo. Maraming nagalit sa iyo. Yung mga mga mayayaman dyan, yung mga maliban lang sa iba dyan, ibang mayaman na tumulong, ngunit yung mga nasagasaan mo, yung mga mayayaman dyan na sobrang sakim sa pera, sobrang sakim sa mga kapangyarihan ng ating mga ibang sangay ng ating gobyerno. Kaya dahil sa kabutihan mo, Francis Leo Marcos, marami ang insulto dito. Kaya Francis Leo Marcos, sa mata ng kababayan natin, sa mata ng masang Pilipino, at sa mata ng ating may kapal, sa mata ni Bathala, ang kabutihan mo ay arestado. Pasensya ka na, Francis Leo Marcos. Yung ang ginin ko, yung intro lang, parang lang yun, parang clickbait lang yun, pero maiba naman tayo. Alam ko marami ng mga video no na kumakalat na dito nga sa amin sa Cebu, marami nga mga kawawa dito na nangangailangan din ng tulong, ngunit dahil sa enhanced community quarantine, alam ko na medyo mahirap yon. Ngunit ganun pa man, nagpapasalamat din ako na marami din mga kababayan nating mga maharlikans na natulungan dyan sa Luzon. Pero ito nga, sinadya ko talaga ito kasi meron kasi ako nga gusto nga sasabihin sa inyo na napaka-importante talaga. Siguro hindi mo siguro linya mo yung pagiging politiko, dahil ni minsan hindi kita narinig wala ka, siguro wala kang posisyon, kaya siguro meron din siguro mga ibang kakababayan dyan na sa ngayon dito na sana lang po, ito ay lang mga request lang ng sambayanan Pilipino. Isa na ako doon ang mag-request. Alam kong hindi ka mahilig sa politika. Ang sa iyo yung pagtulong lang, at wala naman talagang problema doon kasi marami naman ang hindi natin yan, hindi natin yung ibig ko sabihin, yung pagkatao mo, na sana po'y pasensya sa hindi kasi ako masyado
Tagalog eh. Ito po'y aking ano lamang opinion, kung okay lang sa iyo, na sana po, sana lang nagmamakawa ako sa iyo na sa darating na eleksyon, sana po ay tatakbo ka bilang isang senador. Kinakailangan ka talaga namin. Ang taong kagaya mo, kinakailangan ng ating bansa. Alam kong matulungin ka, alam kong marami ka nang natutulungan. Ngunit iba talaga yung may puso, yung kagaya ng pagkatao mo na nandyan sa Senado. Kaya sana po hindi nyo ipagkait itong request ko, kasi ito'y aking opinion lang. So Francis Leo Marcos, patawarin niyo po ako sa intro ko. Patawarin niyo po talaga ako. Joke lang yun. Ang sadya ko talaga dito ay ito talaga. Sana po, sana lang na sa darating na eleksyon tatakbo ka sana bilang isang senador. Kasi susuportahan ka talaga namin. Dahil sa sinabi ko na kanina, sa mata ng masang Pilipino, sa mata ng buong bayan ng ating bansa, sa mata ng ating Panginoong Diyos, sa mata ni Bathala, ikaw ay arestado na magiging isang senador. Daghang salamat o rock and roll mga bay.